Kamori! Kamori! Yan, dumadaan po tayo sa daanan ng mga tao. Siyempre, tayo ay isang Kamori. Hello, hello, hello sa inyong lahat. This is DMRPH again. And welcome to my diary. The diary of a motorcycle rider of Philippines. Don't forget to subscribe. Yes. Pakipindot po yung notification button. As usual, papunta tayo sa ating opisina. Yan lang po kasi talaga yung oras na makakagawa ako ng aking vlog. Pagka bumangga ka dyan sa pader, vlog. Pagka bumangga ka sa pader, nakamotor ka, motovlog. Siyempre, dito na naman tayo dadaan sa ating usual na dinadaanan. Hello, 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 hello. Saludo po ako sa inyong mga nanonood sa aking channel. So ayun po, for today, we are going to talk about nothing. We're gonna talk about nothing, no? Dahil wala po akong maisip. Joke lamang po. So let's talk about why I started riding a motorcycle. First off, it's freaking traffic here in Metro Manila, no? So, taray, wait lang. Okay. Driving a car is stupid. Joke lang. So, driving a motorized vehicle like this one, driving a scooter, a big bike, sports bike, any motorcycle, okay, may it be a naked bike or whatever, no? Driving it in Metro Manila seems more efficient than riding or driving a vehicle. Why? Syempre, sobrang traffic, no? Traffic talaga, traffic with a P. So, sa kagustuhan po nating mas mapabilis pa ang ating travel time to and from work para makita po natin ang ating mga chikititams kinabayo, ating mga chikiting patrol, ay nagdesisyon po tayong magmotor araw-araw, no? Pero before that, nagmamotor na po talaga ako. From time to time, occasionally, actually walang nagturo sa ating magmotor, ano? Pero marunong tayong magbisikleta at marunong tayong bumalante. And yung luckily enough for me, yung ating motor ay automatic, no? Ang Jet 50cc. Yes. Yung SYM dyan. Doon po tayo natutong magmotor, ano? Siyempre, bata pa po tayo. Naalala ko dati yung unang-unang pagsakay ko dyan sa SYM Jet 50. Eh, humampas ako sa pader. Siyempre, hindi ko pa alam kung gaano, alam mo yun, yung preno, yung alam mo yun, yung throttle, hindi ko alam, no? So, umampas ako sa pader. At tumumba yung motor, no? Pagtapos nun, eh, parang may ipis yata sa loob ng helmet ko. Seryoso ba to? Kasi kanina pag suot ko itong helmet ko, may ipis. So, hindi ko alam kung mayroon ngayong ipis sa loob ng helmet ko. May gumagalaw-galaw dun sa loob. Kadiri yan, seryoso. So, ayun po. Let's go back to it. Bahala na ako may ipis dyan. Mamaya ako nang tatanggalin sa opisina. Yuckers. Ew! Oh my God! Ew! Ipis! Ipis! Kadiri! So anyway, takot po ako sa ipis, by the way. Alam kong ganyan lang sa kaliit, no? Pero kinapay. Yak! Kung saan ka nang galing, pero mukhang may ipis sa loob ng aking helmet ngayon. Di ba, nakapalaklava naman ako, maliligo na ako sa office. Yak! So yeah, anyway, may kasabihan tayo na if you fall, you stand up again. Alam mo yun, matututo ka, no? Magkakaroon ka ng experience. Hindi na pa ako mampas sa pader pangalan. Yun lang yung gusto ko sabihin. Kasi natuto na po ako humahak ng throttle at ng preno. Shit! Shit! Oh my God! It's moving inside my fucking helmet! Shit! I think it's here, man! Ah! Me! Me! Gabata! Gina! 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 Gina!
Wait lang! Ito muna tayo sa tabi. Sigurado ko po talaga merong IPIS sa aking helmet. Shit, fuck! Fuck! God damn it, man. Motherfuck! Oh! Ew! Saan ka na? Ew! Ew! God damn it! Did you see that? Maliligo talaga ako. Oh my God. Kaya po pala pagsuot ko ng helmet ko, no? Parang amoy ipis talaga yung loob. Ano? Alam niyo naman yung amoy ipis, di ba? Ang tinapay. Hindi ko na na-check yung helmet ko, no? Kasi dire-diretso yung pagsuot ko. Oh my God! Ew! So, driving a motorcycle around Metro Manila is more efficient. Alam mo yun, parang mas way efin better than driving a car. No? Dahil, yun nga po, you can squeeze in and wow! That's so nice! Police po ang mayari yan! So yeah. Ay! Kita ka. You can squeeze in and out. Hindi mo kailangan masyadong magmadali or mas maaga kang umalis sa iyong tahanan papunta sa pupuntahan mo dahil alam mo yun, you can squeeze in and out, no? Though it's illegal, technically speaking, well, it's legally being done. Kahit naman po mga sasakyan, they just go out and go in the lane without even turning on the signal lights, yeah? Syempre, the only disadvantage is that it's dangerous, no? Medyo wala tayo kasing protection. As you can see, we are so vulnerable to accident. Alam mo yun, lumipad ka sa motor mo, no? Yun lang po yung disadvantage na nakikita ko when riding a motorcycle. But yung advantage niya, yes, mas mabilis, mas hindi ka nagmamadali, mas chillax ka lang. To tell you honestly, guys, ang gulo-gulo po talaga magmaneho dito sa Metro Manila. Nung nagmotor po ako, nawala po yung init ng ulo ko, no? Nabawasan po talaga. Dahil hindi ako nasa-stress kasi may mga bobong nagmamaneho ng kanilang sasakyan or may mga motor na bigla na lang sisingit sa'yo. Like, alam mo yun, naiintindihan ko na po sila kung ba sila sumisingit, ano? Dahil mainit, dahil yan, yung polusyon na ganyan, di ba? Ang dumi-dumi, ang kadiri po talaga, seryoso pag nagmamotor kayo, no? Pero wala magagawa, it's the fastest way that you can go from point A to point B. Ayun yung pedestrian lane, konti na lang, pedestrian lane na, no? So, yan, mga undisciplined. Ay! Grabe ka naman, ate. Yung ginagawa mo. So, ayun, may ipis pa rin po yung helmet. Every time I mention it, every time I think of it, hawakan na lang po muna natin yung camera natin para maayos pa rin yung footage, ano? Dahil, yeah, natanggal. Ano yung sura ko dito? Yeah, so this day is definitely not my day. No, it's the freaking cockroaches day and it's my freaking chin mount day, no? Anak ng tinapay. Anong nangyari? Nalunok ko yata yung ibis. Goodness gracious. Ay nako, anong nangyari dito sa aking chin mount? Shatters naman, no? Eventually. So, again, mas masarap po talaga magmaneho ng motor versus kotse. Nakakatanggal ng stress, nakaka-relax. Marami pa kayong makikita, mas marami kayong mapupuntahan in a short period dahil you won't be stuck in traffic, no? So, I guess yun lamang po on the reasons why I started riding a motorcycle. If you're gonna ask me bakit dumami yung motorcycle ko, it all has its own purpose, yeah? Merong pang racetrack,
Merong pang everyday like this Sena. Merong pang long distance, may Ducati. Merong meron akong dalawang pang days. So it all has different purposes for me. And ayun, dapat ganoon din po kayo siguro mag-isip bago kayo bumili ng motor, no? Ano bang purpose ng pagbili mo ng motor, and ano bang magagawa nito or matutulungan ito sa'yo, right? So yeah, that's it for today. Thank you for watching my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. This is DMRPH. Don't forget to subscribe and notify yourselves. And yun lang po, ride safe, kaboom!